Ayan mga boss, napakaraming mga penguin sa likod. Ayan. Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, support this boss Junfel. For today's video, andito kami sa dagat. So, Dip, kamusta yung masabi mo dito sa dagat, Dip? Ano masabi mo dito sa dagat? Wala akong masabi, mahirap eh. Ako kami siya masabi kaya mahirap. So ayan, napakaraming tao dito sa dagat mga boss. Kahit saan kami magpunta, maghanap kami ng spot. Pero wala kami makikita kasi puro occupy lahat ng spot dito mga boss. Napakaraming tao mga boss. So ayan. Kamusta, pre? Kamusta, pre? Init na. Uy, dito biya, pwede ko sa kabalak ko. Uy, sa kabalak eh. Kawar, magtitirian yung mga agad. Diyos, ano sabi mo sa dagat, Diyos? Barat lang yan, boss. Ang tingong ganun, mga nanay. Naghahanap pa rin kami ng spot kasi napakaraming tao talaga mga boss. Ara, ara. Okay, let's go. Ang tao, bagta na tao. Malinta. Malin ng yapon. Okay ra. Okay. Ay, diri. Ay, kita ito tag-istensan. Diri. Hey! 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 Wow, makarecord? Na-record mo muna. Oh, Oh, ring ko din. record lagi. So ayun mga boss, dito lang kami sa sa may bato. Ayun, napakaraming tao talaga mga boss. Ayan. Shout out po sa mga walay uyab. Dili kami sa mga egg nagkasakit eh. Shout out to ni Claire, nagpahilak ni Dib. Grabe, Ruel eh. Shout out to J-Pok. Mga na nagpahilot niya, ano pahilak niya kay naghiko. Busy pagin si straw pagin. Sugda ng tagay yo. Mablagi, mapulapo. Kita mo, kita mapulapo. Yagas is real. Oretro! Then, Yagas is real din. Yeah! Paano buksan? Paano buksan? Ganon. Paikin. Asa? Ay, tama na, Marcel. Paikin. Goy kayo mablagi ro. Ay. Mapulapo ni kuan. Ay, tilam yan eh. So, Yagas is real din, no? Yagas is real. Nay! Balak. Nay! Okay ka lang dyan? May day. Hoy, dude. May day ba bro? Hindi ba bro? Sublang dun ng espiritu. Tingog. Uy, sa gulay, Jerons? Ana, day. Di sa kupas ako, Jerons. Hobi ako ikaon. Paano mag-inom? Ha? Kaya mga boss, hindi pa sila nag-start kasi nagtagay pa muna kami ng MP. Oh, MP. Kulapo di ay. Impilapo di ay. Ay, ma. Kulapo na, mapaling kulapo. Mamaya mga boss, maligo na kami mga boss. So ito, kain muna tayo. Ito, may dala kaming saging, tsaka biko, at tsaka budbud. Ano po?
Ano sabi mo? Galing para sa cemetery yan. One, two, three, go! Ito na ang Sigat lupa! Ito yun? Pagod ka na. Lalim na. Ang hirap talaga pag hindi ka mataas eh. Galit. Ay, paghawa. One. Two. Sige na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Wala akong sinilas na eh! Ikaw mo Kuya Glino. Dati na Kuya Gliyay. Punta sa YouTube channel. So ayan mga boss, kakatapos na namin maligo. Ayan mga boss, napakaraming mga penguin sa likod. Ayan, nasa Antarctica kami. Ano masabi mo? May maraming naliligo mga penguin. Masabi ko? Okay lang. Ha? Okay lang. Ano masabi mo? Ano yung mga naliligo sa likod? Ayan, napakarami. Ito mga dogong. Mga dogong. Mga inkantadis. Sampulis ah. May katadix. Ya, unsay mo? Matay naman. Imuha man ito katong gatag, Pikoy.
Dito muna kami sa bakery kasi uminom kami ng soft drinks. Napakasakit na kasi ng lalamunan namin kasi road to tonsil na to. COVID part 2 na to mga boss. So kasi dati mga boss nung pumunta po kami sa dagat, pag uwi po namin, napakasakit po ng lalamunan namin. Tapos siya yung nagrabihan talaga. Hindi ako si Wawi. Si Wawi pala. Hanap siya, COVID pa mo, ay tonsil pa mo. Siya rin di tonsil. Paano yan? Ito ay ilagay natin sa mukha. Ano purpose? Katiliig boss. No, dito kain. Ang sarap ng malamig na tubig ilagay sa mukha. Ang salap ng Bisko. Kaya mga boss, lakaw muna. Lakad-lakad muna kami kasi para makasave. Ito lang yung mga vlogger na walang budget. Shoutout nga pala kay Rolem, Dante Ibale, Dave Smith Cabezas, at ang pinakahuli, si Jim Cads. Pauwi na kami sa bahay namin, so hanggang dito na lang yung video na to mga boss. At ito, kasama ko nga pala si Dejerons, si Junfel, at saka si Joshua Dinoy. Subscribe nyo yung kanyang YouTube channel. Joshua Dinas guys, and click the notification bell, subscribe button. Sana nag-enjoy kayo sa video na to mga boss. At huwag niyong kalimutan i-click ang like, comment, and share. And don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Mag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in the next vlog. Bye-bye! Bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.